Ita-transfer ko guys dito sa aking pot.
repotting. Ayan. Yung iba hindi ko na diniligan kasi nadiligan ko na kaninang umaga. So ayan lang po yung bagong repotting ang diniligan ko. So ayan. May colored stone decoration ko lang yan siya. nilagay ko dyan sa aking pananim, guys. Nilagay ko yan kasi decoration ko lang ba. Wala naman hindi ko kasi siya nagamit, kaya dito ko na lang siya sa aking pananim ilagay. So, ayan, colored stone po siya.
ayan na po lahat guys, yung aking pananim na re-repot ko na mga plants is nalagyan ko na rin ng aking decoration. Char-char lang po yan mga decoration ba. Ganun. So, thank you for watching and I hope you like this video and shout out to all my members and sa lahat po ng teams, individual friends. Thank you sa support and God bless buyers.